Magandang umaga po mga kapatid, mga kapanalangin, mga kaibigan. Ito po muli ang inyong kapatid at kapalingkod kay Kristo Ray Ortega na nagaanyay sa inyong samahan ako sa isa na namang pagbubulay sa mga salita ng Diyos mula po dito sa CLJC Lumang Bayan, Calapan City, Oriental Mindoro, Philippines. Ang mga salita ng Diyos ay bukal ng karunungan kalakasang espiritual at ng kapanatagan sa gitna ng mga problema at panganib sa buhay. Kapag ito po ang ating gabay, hindi tayo maliligaw at malalayo tayo sa katiwalian at kasamaan. Kaya naman, kapag iniwan natin ito, kapag ating inignore ang kanyang mga salita, ay eh, mahuhulog tayo sa maraming gawain na hindi kalugod-lugod sa Panginoon. Kaya ang paggubulay ay nakakatulong para tayo po ay palaging mapanuto at ang ating ginagawa ay palaging merong batayan sa salita ng Diyos. Kaya ang anumang ginagawa natin na walang batayan, ayan po'y ay mapapanganib na mga galaw ng mga mana ng palataya at pwedeng magpahamak sa atin at sa mga taong sumusunod sa atin. Kaya nga ang sabi po sa saya ay, ang bayan ng Diyos ay napapahamak dahil sa kawalan ng karunungan. Kaya sana parunungin tayo ng Diyos samantadang tayo patuloy na nagbubulay sa kanyang salita. Ngayon pong umaga ay magsisimula tayo sa bagong aklat kagaya ng aking sinabi po sa inyo noong Sabado ng umaga ng madaling araw. At ito po ay ang aklat ng Galacia o sulat ni Pablo sa mga iglesia sa Galacia. Hayaan po na ninyo na bigyan ko kayo ng ilang mga impormasyon patungkol sa aklat na ito dahil ang mga impormasyon patungkol sa isang sulat ay nakakatulong ng malaki para ating maintindihan at uh, malaman natin ang paraan kung paano maintindihan ang isang uh, uh, sulat kagaya nitong Galacia. Marami po ang mga scholars ng Biblia ang naniniwala na ang mga sulat sa iglesia sa Galacia o mga iglesia sa Galacia ay nasulat sa marahil ay mga huling bahagi ng AD 40s o kaya ay sa early AD 50s. Ang approximate po uh, approximate date po ng pagkasulat ay AD 50. Uh, yan yung kakalimitang date na ibinibigay sa edad ng sulat na ito. At ang sulat pong ito ay maipapalagay na isinulat ni Apostol Pablo bago po yung tinatawag na Jerusalem Council sa gawa Kapitulo 15 kung saan talagang matinding pinagtalunan ng mga apostol, mga leader ng iglesia kung ang mga batas ba ng mga Hudyo ay magkakaroon ng epekto sa pananampalataya ng mga Hintil. At syempre, dumabot po sila sa isang uh, acceptable conclusions. Kung totoo at malamang naman pong totoo talaga na nasulat ang sulat sa mga galasya sa AD 50, Mangahulugan po ito na by the time it was written, si Pablo po ay mga labing limang taon ng mananampalataya o naging mananampalataya na sa loob ng labing limang taon. Mula na siya po ay ma-convert doon sa, sa road ng Damascus, mga around AD 35. Ang sulat po sa Galacia ay kalimitang tinatawag din po sa English na Declaration of Independence of Christian Liberty. Dahil ito yung aklat na kung maintindihan natin mabuti ay nagdideclare ng ating kalayaan sa mga kautosan ni Moises uh, na talagang sinusunod na mabuti ng mga Hudyo sa para sa paraan ng kanilang kaligtasan. Ito rin po ay tinuturing na isang love letter ni Martin Luther at inahal din tulad niya ito sa kanyang love letter sa kanyang asawa na si Catherine Bonbora. May isa pa pong teologyan, ang pangalan niya ay Leon Morris, na nagsabi na ang Galatians daw po isang passionate letter, isang punong-punong -puno ng pasyong sulat na nag- uh, Nagbubuhos ng kaluluwa ng isang mangaral na who is fire for the Lord at uh, malalim ang commitment na makita na ang kanyang mga tagapakinig o mambabasa ay tunay na naunawaan kung ano yung pananampalatayang nakapagliligtas. Ang sulat po ay hindi naka-address sa isang partikular na iglesia kagaya sa mga nauna natin pinag-aralan sa mga taga-Korinto, uh, Thessalonica, Filipos. Hindi po. Sa halip, ito po ay naka-address sa mga iglesia sa Galacia at kung naintindihan po natin na ang Galacia ay maituturing isang probinsya o isang region, ang mga iglesia ang binabanggit po yung mga local churches sa iba-ibang panig ng Galacia at sa kanila isinusulat ito ni Apostol Pablo. Kapag binasa po natin ang aklat na ito at ganun din yung nakatala sa Gawa Kapitulo 18, talatang 23, ay makikita po natin na malaki ang kaugnayan ni Apostol Pablo sa pagkakatayo ng iglesia sa Galacia. Hindi natin sinasabi na siya talaga yung nagsimula. Pero lumalabas po sa mga Record na ito na malaki ang kanyang kaugnayan at ang katunayan po siya naging isa sa mga mga o tagapagturo na masyadong iginagalang at minamahal ng mga tagagalasya sa panahon ng kanyang ministeryo. Kaya lamang po nang siya ay makaalis na dito sa mga iglesyang ito, Bigla naman dumating yung mga guro na tinataguyod ng Judaizer, si mga mga guro na nagtuturo ng hudaismo, pero ito yung mga ang sabi ay nakakilala rin kay Kristo. Kaya lamang kanila pong dinagdagan ang mga inaaral ni Pablo at sinabi na kailangan nilang tupdin ang mga kautusan ni Moises upang silay maging ganap. Itong mga uh, false teachers na ito o mga bula ang guro na ito, ang talagang layunin ay isinsay mula sa katotohanan. Iilinsad sa katotohanan ang mga mananampalataya. Lalo na mula doon sa tinatawag natin pong doktrina ng pag-aaring ganap o the doctrine of justification, masyan nilang pinervert. They grossly perverted this doctrine sa pamagitan po ng pagsisingit ng pag-observe na mga law na mga kautosan ni Moises kasama ng pananampalataya kay Kristo para maging ganap. At uh, syempre, nagagawa nila po yan kapag kanilang sinisira ang reputasyon ng mga mga maangaral at ganoon nga ang kanilang ginagawa kay Pablo ay bukod po sa roon ay kaniyang kanilang inaakusahan si Pablo na isang inferior apostle hindi ganap hindi tunay sa hindi kagaya nung unang labindalawa kaya may seemingly there was comparison uh, sa kanya tapos kina Peter James and John nitong mga taong waring nagpapakilalang tagasunod noong tatlong ibang apostol, ngunit ang totoo ay mga bulaang mga guro na nagpapasok ng doktrina ng mga Hudyo. Dahil dito, ang mga posibleng dahilan kung bakit isinulat ni Pablo ang sulat na ito sa Galacia ay pwede nating hatiin sa dalawang bagay. Una, ang sulat pong ito ay nagpapahayag ng kanyang malaking pagmamalasakit sa mga mananampalataya na parang ang daling na isinsay ng mga taong uh, dumating na yung kanilang pananalig kay Kristo ay waring nabaling sa bagong ibanghelyo. Kaya nais ni Pablo na sa paraan ng pagsulat na ito ay kanyang mapanumbalik sa katotohanan ang mga taga Galacia. Pangalawa ay upang ipagtanggol din po ang kanyang sarili laban sa mga nagsasabing hindi siya tunay na apostol kagaya ng mga nauna sa kanya. At kung natatandaan ninyo ang ating pagbubulay sa ikalawang korinto, ito rin pong ganitong isyo ay kanyang hinarap sa mga taga-korinto, particularly sa ikalawang korinto kapitulo 11, talatang 5. Kaya with that, dahil po dyan sa maikli nating introduction sa Galatia, tayo po ay magpapatuloy ng pagbubulay ngayong umaga. Basahin po natin talatang 1 hanggang talatang 5. Mula kay Pablo na hinirang na apostol, hindi ng tao o sa pamamagitan ng tao, kundi ni Heso Kristo at ng Diyos Ama na muling bumuhay kay Jesus at mula sa lahat ng mga kapatid na kasama ko at pagbati sa mga iglesia sa Galacia. Sumayin nyo nawa ang kagandahang loob at kapayapaang mula sa Dios Ama at sa ating Panginoong Heso Kristo. Verse 4, inialay ni Heso Kristo ang kanyang sarili para sa ating kasalanan ayon sa kalooban ng ating Diyos Ama upang mahango tayo sa kasamaang nagahari ngayon sa sanlibutang ito. Purihin ang Diyos, magpakailanman. Amen. So, dito na po nagpakilala si Pablo at nasya uh, na siya ang sumulat ng sulat na ito na siya ay apostol ng ating Panginoong Haso Kristo. Malinaw pong idinidiin doon na siya ay hinirang hindi sa pamamagitan ng tao kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Haso Kristo mismo at ng Diyos Ama. Idinagdag ni Pablo dito yung parerala na ang bumuhay sa ating Panginoong Heso Kristo upang ipakita marahil ang papel ng Ama sa pagkabuhay ng ating Panginoon. Dahil ang totoo po, ang tatlong persona na kinikilala natin ay may papel sa pagkabuhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa mga sa sulat ni Juan ay malinaw pong sinasabi sa chapter 17 na si Jesus mismo ang nagbigay ng kanyang buhay at siya rin yung uh, magkumukuha at bumabalik nito. Ganon din ang Espiritu sa sulat naman kay Pedro at dito ay ang sulat ni Pedro ay ang at ang Diyos Ama ang bumuhay sa ating Panginoong Aso Kristo. So, wala pong mga konflik yan at yan ay hindi nagpapababa sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Aso Kristo. Nagpapahati din po ng pagbati si Apostol Pablo mula sa mga kapatid na kasama niya. So, hindi lamang si Pablo po ang bumabati sa mga iglesia sa Galacia, kundi yung buong team, mga kapatid na kasama ni Pablo. At ang iba pang mga iglesia na nakakakilala sa Galacia ay nagpapabot din ng pagbati. Sa verse 3, ay binanggit po ni Pablo ang isang pagbati at panalangin Ganito po ang laman. Sumayin nyo nawa ang kagandahang loob at kapayapaang mula sa Diyos Ama at sa ating Panginoong Aso Kristo. Inialay ni Aso Kristo ang kanyang sarili para sa ating kasalanan ayon sa kalooban ng ating Diyos Ama upang mahango tayo sa kasamaang nagahari ngayon sa sanlibutang ito. Purihin ang Diyos magpakailanman. Ito po ay isang pagbati at panalangin na nagahangad na maranasan ang bawat isa sa mga iglesia sa Galacia ang biyaya o ang kagandahang loob at on top of everything, yung kapayapaan mula sa Diyos at sa ating Panginoong Heso Kristo. Ang pinakamabuti sa lahat at tunay na ikasisya ng tao ay manggagaling sa Diyos. At yun po yung nilalaman nitong bahagi na ito na ating pinagbubulayan. Kaya naman, iyon po yung laman ng panalangin ng Apostle Pablo na ito yung tunay at ganap na maranasan ng bawat isa sa kanila. Yung kagandahang loob o biyaya. Mahaba po kasi sa mabuting balita. Sa lumang Tagalog ay eh, biyaya lamang. Pero sa mabuting balita ay saling kagandahang loob at kapayapaan ng Diyos. So, upang mangyari ito, ay mahalagang mamulat ang kanilang mga mata sa pamamagitan ng pananampalataya at gawa ng Espiritu ay makilala nila at maranasan ang biyayang galing sa Diyos. Galing sa Diyos mismo na ibang-iba kaysa inaalok ng sanglibutan. Ang biyaya po ng Diyos ay ang mga pang-araw-araw nating pangailangan na sinusupply o minamarapat ng Diyos na ating makamtan sa tulong ng kanyang paggabay na ipinararanas naman sa mga nagpapasakop sa kanyang paghahari sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang mga nagpapasakop kay Kristo lamang ang nakakakilala, nakakadistinguish, kung ang biyaya ay galing sa Diyos o mga karaniwang yaman lamang ng mundo na inaalok ng kaaway o ni satanas para hawakan ang kanilang kaluluwa at lalong mahirapang masumpungan ang kaliwanagan ng Diyos. Maari pong hindi aware ang maraming mga tao at kahit mga kristyano minsan maari hindi aware kung mababaw pa yung kanilang kaugnayan sa relasyon sa ating Panginoong Heso Kristo. Ngunit ang totoo, Ganyan ang panalangin ni Pablo para sa kanila dahil maraming kayamanan ng mundo ang dumadaan muna sa kamay ng Diablo bago mapa sa kamay ng gusto niyang pagbigyan. Upang maintindihan po yung sinasabi ko, kailangan nating balikan ang pagtukso sa ating Panginoong Heso Kristo. Hindi man sa pagbasa ay sa ating pag-recall kung ano yung nangyari. Natatandaan ninyo na ang unang tukso sa ating Panginoong Asus ay ang ipagawang tinapay sa kanya ang bato para siya ay makakain. At pagkatapos, iyong magpatihulog siya at ang huli ay yung iniaalok sa kanyang buong mundo at ang karangyaan nito kung siya lamang ay sasamba sa kanya. So lahat ng mga bagay po yan na pinakita sa Panginoong Heso Kristo ay mga bagay na material na pwedeng makamtan at kinahumalingan talaga ng tao dahil nagdadaga, naglalagay, nagdadala ito, nagbibigay ito ng pride sa kanilang pamumuhay. Ipinapakita po ng pagtukso sa ating Panginoong Heso Kristo na may kapangyarihan si Satanas sa mga bagay ng sanglibutang ito. Bagamat sa Diyos ang lahat ng yaman, pero may kapangyarihan po sa tanas na hawakan ang mga yamang ito at ipimigay sa gusto niyang bigyan, lalo na doon sa mga sumusuko sa kanya. Kaya, malinaw po na may kapangyarihan siya na magparanas ng yaman, luho, pangailangan sa isang tao, may kamalayan man o wala na siya sumusuko sa kapangyarihan ni Satanas dahil sa panghagan na makamtan ang luho at dangal yung pong pride the pride of being wealthy o the pride of being uh, intelligent the pride of being wise dahil may kasama palagi ang mga ang mga mga biyayang ito o kaya tawagan natin yamang ito na iniaalok ng Diyos pero pwede rin manggaling ang pag-aalok sa kaaway. Sa kabilang dako po, sa mga nakakakilala na kay Kristo at nakalaya na sa gapos espiritual ni Satanas, ay nagkakaroon po sila o nagkaroon tayo ng bagong kamulatan o awareness Kagaya ng sa ating Panginoong Heso Kristo. Kasi yung isip ng ating Panginoong Heso Kristo ay nagagaya natin. <clears throat> so, nakikita na natin ngayon yung mga pakas na ni Satanas. At uh, kahit nag-aalok pa rin siya ng mga bagay na may kapalit ng pagsuko, pero nakikita na natin at hindi natin yan basta kinakagat. Dahil nakikita natin, hindi po tayo basta sumusuko dahil nga nasa atin ang banal na Espiritu na nagpapakita sa atin ng realidad ng mga gawa ng Diablo. Kasabay po nito ay ibinibigay din sa atin ang pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos na ibibigay niya yung ating mga pangailangan sa araw-araw. Kaya ang isang mana ng palataya ay nagkakaroon ng lakas na huwag pumayag na kay satanas dumaan ang mga pagpapala ng Diyos kundi direktang dumaan sa at sa uh, direktang dumating sa atin sa pamamagitan ng mga sugo ng Diyos, mga anghel ng Diyos. Ganyan po yung panalangin ni Pablo para sa mga mana ng palatayang taga-Galasya. Ano po ang kanyang mga panalangin? Yung kagandahang loob ng Diyos at kapayapaan ay sumagana sa kanila. Yung pong pangugnay o pangatnig na at ay nagsasabi sa atin na maaaring magkaroon tayo ng biyaya ng Diyos o magtamasa tayo ng biyaya ng Diyos ngunit ang malungkot maaaring hindi kasama uhiwalay ang kapayapaan ng Diyos. Kaya yung panalangin po ni Pablo, magkasama yung biyaya at yung kapayapaan ng Diyos, yun ang sa ama at sa anak na kapayapaan. Kasi pwede nga mangyari na nasa inyo yung mga biyaya, pero walang kapayapaan at walang kasiguruhan. Kaya malimit, yung mga naiipon ay nawawala, yung mga pinaghirapan ay napupunta sa walang kabuluhan dahilan sa wala yung isang bahagi lalo na yung karunungan ng Diyos. Ito po ang malaking pagkakaiba ng mga nakasumpong ng buhay kay Kristo. Ang kapayapaan sa higit na malalim na kahulugan at sa karanasan ay nararanasan natin. Kapag nananagana na sa atin o kanino mang tao yung kapayapaan ni Kristo, kanino mang mana ng palataya, ay matatag po niya o matatag nating nahaharap ang mga kaganapan dito sa mundo na hindi tayo madaling na stress o natatakot dahil alam nating hawak ng makapangyarihan sa lahat ang ating buhay at ang ating kinabukasan. So, sabi nga po, gaya ng sabi sa Hebrews 13 verse 6, So, we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can mortals do to me? Ang buong talataan po ay ganito sa mabuting balita. Huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya't malakas ang loob namin masasabi, Ang Panginoon ang tumutulong sa akin, hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Yan po yung nasa Hebreo 13, 5 hanggang 6. Hebreo 13, 5 hanggang 6. Pangkaraniwan na po ang pressure ng pagkakamit ng kayama, sa pagkakamit ng kayaman ng alok ni Satanas at ang paikinabang sa mga waring biyayang o pakinabang na dala ng kanyang mga inaalok na yaman. It, ang Inaalok po ni Satanas na mga yaman ay palaging may kasamang pressure sa tao. Kaya nga, tao rin po ang ginagamit ni Satanas para din mapasuko tayo sa kanyang kapangyarihan. Alimbawa, yung mga tao na magbibigay sa iyo ng trabaho pero pagagawin kanila ng mali at bibigyan ka ng malaking-malaking gana. O kaya, kakalakalin mong ibang tao, gaya ng mga nagbebenta ng droga, hindi natin masasabing sa Diyos yan. Kasi ipinapahamak niya ng ibang tao at gumagawa ng kasalanan ng tao para sila magkaroon. At lahat po nang yan ay mga bahagi na hindi alam ng tao na mga pang-pressure ni Satanas para makamit yung kanilang pangailangan. Dahil, syempre, walang pangpananampalataya. Ang lagi nilang ikatatakot, ikababahala, ay pwede silang mamatay o may anong nangyari kapag hindi sila nagkaroon kahit sa anong paraan. Yan po yung mga bagay na hindi kailangan gawin ng tao para sa Diyos. Ang Diyos ay hindi po may pressure para gawin natin ang bagay na makakasama sa ibang tao. Hindi ko alam kung may tao na gagamit ng pressure ng yaman para mapagawa ng banal na bagay ang isang tao. Yung halimbawa, uh, bibigyan kayo ng pera, pero gagawin niyo isang banal na bagay. O ang Diyos, ang Diyos po ay hindi gagawa ng ganon. Hindi niya tayo uh, alokin ng yaman at pagkatapos ay pupersahin na gawin ang isang bagay na, na banal na laban sa loob natin. Unang-una, hindi naman po maaaring mangyari na magawa natin ang bagay na, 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 banal sa banal na paraan kung hindi tayo binabanal pa ng Diyos. Imposible po mangyari yon. maari ang isang tao ay ma-pressure ng tao na alaga din ng Diablo na mapagawa ng mali sa isang tao para sa kanyang kapakanan. Ngunit hindi natin mapapagawa ng banal na gawa ang isang tao, lalo pa ang walang kaugnayan kay Kristo. Kasi ang ginawa ng isang tao walang kahugnayan kay Kristo ay hindi maaring maging banal kahit pamabuti sa tingin natin. Dahil anuman po ang kanyang paraan ng paggawa ay hindi pa rin magiging banal kung hindi siya nagsusuko ng buhay kay Kristo at kung walang pangunguna ang banal na espiritu sa kanya. Sa susunod pong talataan ay sinasabi ni Pablo ang ganito. Ito ay sa verse 4 dito po sa Galatia 1. Inialay ni Yesu Kristo ang kanyang sarili para sa ating kasalanan ay sa kalooban ng ating Diyos Ama upang mahango tayo sa kasamaang nagahari sa sanlibutang ito. So may kasamaang nagahari sa sanlibutang ito at kailangan tayong mahango doon kaya ang sabi ni Pablo ay inialay ni Yesu Kristo ang kanyang sarili para sa kasalanan natin. Masyado pong malaki ang halagang naging kapalit upang maranasan natin yung pagiging angkop na daluyan ng biyaya at kapayapaan ng Diyos. Napakalaking pribilehyo yon pero alam nyo ba na napakalaki ang halagang naging kapalit noon? Ang halaga po nito ay ang sakripisyo mismo ni Kristo, yung kanyang sarili mismo para sa ating mga kasalanan. Sabi po sa 1 Pedro 1, 18-19, ay ganito po. At kaugnay na kaugnay ito. Sabi niya, alam niyo kung ano ang ipinantubos sa inyo sa walang kabuluhang pamumuhay na inyong minana sa inyong mga magulang. Tinubos kayo hindi sa pamamagitan ng mga bagay na nasisira tulad ng ginto o pilak, kundi sa pamamagitan nang mahalagang dugo ni Kristo. Yan po ang sabi ni Apostol Pedro. Siya ay tulad ng korderong walang dungis at kapintasan. Ulitin ko po, yan ay nasa 1 Pedro 1.18 hanggang 19. Binili tayo sa halaga. Sabi nga po sa unang Korinto 6.20, upang magkaroon tayo ng puwang ng pagkaka, ang pagkakaroon natin ng kaugnayan sa Kanya. So, dahil sa pagkabili sa atin, nagkaroon na tayo ng kaugnayan sa ating, sa ating Diyos. At dahil meron tayong kaugnayan, dadaloy ang biyaya ng Diyos patungo sa atin. At ito po yung kalooban ng Diyos na si Kristo ay masakripisyo para makalaya tayo sa tali ng makasalanang sanglibutan para yung biyaya ng Diyos na talagang sa kanya galing na walang pakialam si Satanas ay dadaloy na sa atin. At yun yung ipinapanalangin ni Pablo na maranasan at patuloy na maranasan ng mga taga Galacia At ngayong umaga ay mahalagang panalangin natin para sa isa't isa. Basahin po natin muli yung verse 4 nitong uno ng Galacia Inialay ni Heso Kristo ang kanyang sarili para sa ating kasalanan na siyang hadlang para dumalo yung biyaya ayon sa kalooban ng Diyos, ng Diyos Ama, upang mahango tayo sa kasamaang nagahari ngayon sa sanlibutang ito. So yung maraming mga tao na patuloy na alip, alipin ni Satanas ay dahil hindi pa sila nahahango dahil ayaw nilang kilalanin ang ating Panginoong Heso Kristo. So, yung kamatayan ni Kristo, yung po yung tanging paraan upang hindi lamang biyaya material o spiritual na kapakinabangan na galing sa Diyos, ang dumaloy sa atin, maranasan natin, kundi yung kapayapaan din na galing sa Diyos na maaari nang maranasan ng tao ngayon dahil meron tayong pakikipagkasundo sa Diyos Ama. Tingnan niyo po yung sabi sa Roma 5.1. Sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya, mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Haso Kristo. Kaya ano pong ibig sabihin niyan? Walang kapayapaan hanggat kaaway ng isang tao ang Diyos. So kung ikaw ay palaging aburido, palagi kang walang kapayapaan, mag-check ka. Baka hindi mapatunay na kasundo ang Diyos. Ang magandang balita, natapos na ang gawain para magkaroon ng pagkakasundo at ang kailangan mo na lang ay ang kilalanin ng ating Panginoong Heso Kristo. Ganito yung sabi, ang Diyos mismo ang nakipagkasundo. Hindi tayo po. Ha? Ang Diyos mismo ang nakipagkasundo sa pamamagitan ng kamatay ni Kristo para sa ating mga kasalanan. So, dati tayo yung mga kaaway ng Diyos. Ngunit tinanggap na niya tayo bilang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak, Roma 5G. So, dati kaaway tayo. Kaya ang ginagawa ng isang taong kaaway ng Diyos ay mga bagay na ayaw ng Diyos. At habang kaaway ka ng Diyos, kung kaaway ka pa hanggang ngayon, ang ginagawa mo ay yung mga bagay na hindi tanggap sa kaharian ng Diyos. Pero kung nakilala mo na si Kristo at sumuko ka, napuputol na bigla ang tali sa kasalanan yan at mararanasan mo yung biyaya at may kasamang kapayapaan palagi ng Diyos. Ituloy po natin ang sabi sa Roma, sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, Meron na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Verse 2. Sa pamamagitan ng pagsampalataya kay Heso Kristo, tinamasa natin, tinamasa, ibig sabihin ay marami, hindi ko konte ang kagandahang loob ng Diyos at tayo'y naggagala. Romans 5.1-2 sa portion po na ito ng verse 5 ng Galatia 1, ay binakasan ni Pablo sa pagpupuri sa Diyos. Ano po ang sabi niya? Dahil sa lahat ng ito, lahat ng naranasan, ipinaranas ng Diyos. At sa oportunidad na daluyan tayo ng biyaya ng Diyos na may kasamang kapayapaan, purihin ng Diyos magpakailanman. Mga kapatid, Napakalaking pribilehyo ang binili ng ating Panginoong Heso Kristo para sa atin. Nawa, wag nating sayangin. wag nating palampasin. wag nating ipagpalit sa mga panililang ni Satanas. Dahil kahit mga leader, kahit mga iglesia ay nalinin ni Satanas sa maraming ipinagpapagawang walang kabuluhan para lamang mawala sa kanila yung tunay na daloy ng biyaya galing sa Diyos at ang kapayapaan ng Panginoon. Purihin natin ang Panginoon ngayong umaga at tuloy po tayo sa pananalangin para sa personal na pangailangan, sa kailangan ng ating bayan, para sa iglesia, kagaya ng panalangin ni Pablo sa mga taga Galacia. Sige po, tayo po mananalangin para sa ating bayan. Patuloy nating ipanalangin po ang ating pamahalaan. Kahit maaring ayaw ninyo o gusto ninyo kung sino ang nasa pamahalaan, yung po'y it does not matter. Kasi ang utos sa atin, sino man ang nasa pamahalaan ay marapat nating ipanalangin, suportahan kung pwedeng suportahan. Yung dahil yun ay para sa ating ikabubuti. Dahil kapag dininig ng Diyos yung ating mga panalangin, makakamtan mo ang klase ng pamahalaan na bagay sa iyo. Panalangin natin patuloy ang ating mga manggagamot at magpasalamat tayo na maliit na ayon sa report ang mga COVID positive dito sa Mindoro. At sa ganun ay kung totoo si halos normal yung pamumuhay natin. Kaya lamang pag lumabas ka at pumasok, siyempre naroon ang problema patuloy natin ipanalangin ang ating ekonomiya na bumagsak dahil sa sobrang lockdown ay na talagang nakamatay sa ating ekonomiya na po. Ang mga may sakit at ang mga nasa bingit ng kamatayan, sama natin sa panalangin na ang biyaya ng Diyos ay kanilang maranasan, lalo na sa mga nagmamahal sa kanila na mga kasama sa buhay. Tayo po ay dumako sa panalangin. Amang banal, kami po ay nagpapasalamat na kagaya ni Pablo ay pwede naming asahan ang panalangin para sa pagdaloy ng biyaya at sa kapayapaang galing sa iyo. Marami pong bagay ang nakakagulo sa isip ng mga tao at kahit sa mga mana ng palataya. Kaya sa umagang ito ay nagpapasalamat kami sa asyuras ng iyong mga salita na dahil sa pakipagkasundo ng isang tao sa aming Panginoong Heso Kristo, tunay na likas na dadaloy ang biyaya galing sa Diyos na hindi napapakialaman ng hari ng kadiliman at ang kapayapaan mo'y dadaloy din sa kanila. Panginoon, sino man po ang maaari makarinig ng pahayag na ito, video na ito, na wala ng ganitong klasing kalagayan sa buhay, puno ng kabagabagan, mga kahirapan at kawalang kapayapaan, tulungan mong sumuko sa iyo. At makilala niya na ikaw ang pag-asa, ikaw ang kaligtasan, ikaw ang kabayaran sa kanyang mga kasalanan upang sa kanyang pagsuko ay maranasan niya ang iyong biyayang sagana at mapagpala. Ganon din ang iyong kapayapaan. Pagpalain niyo po ang aming pamahalaan mula sa aming Pangulo Ngunit ang aming pong hiling na pagpapala ay ang bigyan sila ng isip na gaya ng iyong pag-iisip. Na makilala ka at kilalanin bilang Panginoon tunay upang kanilang maunawa ng iyong plano sa mundong ito. Kahit gaano sila kagaling, mawawala ng saysay -say ang kanilang mga paghihirap kung hindi nila sinusunod ang iyong plano para sa mundong ito. Panginoon amin pong pinapanalangin, patuloy may pasalamat ang aming mga doctors, nurses at lahat ng mga kawaksi sa mga hospital, maging mga clinic na tumatanggap ng mga, mga inisya, ng mga pasyente. Panalangin po namin ang iyong ganap na pag-iingat at pagpapala sa kanila na maranasan mo yung pagkubkob, higit sa lahat ng mga tao. Panalangin din po namin, Panginoon, ang mga kapatid namin may karamdaman. O, Panginoon, kami humihingi ng habag, ng, ng kalusugan, extension ng buhay sa mga malalakas. Panalangin namin po na iyo silang dagdagan ng buhay na malakas at malusog upang sila ay makapaglingkod sa iyo. Sa mga kapatid namin na nasa panahon na nasa bingit na ng kamatayan, alam naman namin po na talagang alis kami sa mundong ito. Kaya kung iyon na po yung iyong takdang panahon para sa kanila, panalangin namin na una sa lahat ay matanggap ng lubos ng kanilang mga kamag-anak at uh, ganun din naman ay i-ready ninyo yung kanilang mga kaluluwa sa kanilang pagharap sa inyo. Panginoon, kung sila po'y hindi patunay na kumilala sa iyo, tulungan mo na sa, sa oras na ito, sa anumang paraan ay muli magpahayag ka sa kanila at sa kanilang, sa kanilang consciousness ay marinig lang iyong tinig at sumuko sila sa iyo. Lord, aming pinapanalangin din po ang mga gawain ng iyong iglesia sa iba mga lugar, lalo na yung pamamahayag ng iyong salita yung mga pagpapatibay sa mga mana ng palataya. Tulungan mo ang bawat isang mana ng palataya sa amin na maging tunay na mapagkalinga sa isa't isa, lalo na sa buhay espiritual. Mapanalanginin sa isa't isa upang lalong maging malakas yung pagkilos ng barla Espiritu sa mga buhay ng iyong mga anak. Maraming salamat po sa mga salita mo na amin na pagbulayan ngayong magang ito. Gamitin mo ito para palala sa amin ang aming katatayuan sa iyong harapan at ang mga biyayang dapat sa namin kung kami lamang ay kaugnay sa iyo. Maraming salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. So, maraming maraming salamat po mga kapatid sa pagsama sa panalangin ngayong umaga. At syempre alam naman ninyo na hindi ito yung huling sandali ng panalangin at bukas na muli, kundi tuloy-tuloy po tayo sa iba-ibang oras ng ating mga schedule. Hindi po tayo tumitigil. At sana kayo po ay nakaka, nakakasalo sa inyong -inyo mga oras na pwede kayo. So, God bless po. Salamat sa Panginoon sa panibagong araw na tayo nagkasama-sama sa pagbubulay.